Hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Simplehan lang natin para abot kaya ng mga bulsa ninyo. Ihanda ang okra at itlog at simulan na natin! Sa isang bowl, pagsamasamahin ang hiniwa sa maliliit na okra. Bali 10 pieces ang ginamit ko dito. 2 itlog. Isang pirasong sibuyas, chop. 1/4 cup na harina. Konting asin. At konting paminta. Haluing mabuti. Next sa ating pan, magpainit ng mantika at maglagay ng okra mixture. Gumamit ako ng panukat para magpantay-pantay ang laki nila. O, diba? Gumamit pa ako ng panukat niya na, pero hindi rin nagpantay. Pag nag-golden brown na, baliktarin. Next, gagawa tayo ng masarap na sausawan. Sa isang bowl, maglagay ng suka, toyo, sibuyas, brown sugar, pwede rin ng white sugar, 1 to 2 pieces na kalamansi, isang siling haba o kaya siling labuyo, haluing mabuti. Narito na ang ating tortang okra. Well, mga ka-MU, ang ating ginawang sausawan dito ay optional po lamang. Maaaring gawin ninyo ito, maaari din namang hindi. Pwede din naman ang ibang sausawan tulad ng ketchup, sweet chili sauce, toyo na may kalamansi, at iba pa. Kaya mga ka-MU, kung wala naman kayong maisip na lutuin at may stock naman kayo ng okra at itlog, subukan nyo na, napakadali lang. Masarap na, murang-mura pa. Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!